Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa kapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio nga masarakan Barangay 31, Talingaan, City of West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Iti fanpage nga Dear Manong Nemi. At iti manang nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kanato di pagkahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw ito ng bagang bigat, ng bagang daw ng bagang oras. Kada kaya mga sa kapada, kapagayam mi, please share this program, share, kaya napadaanan nyo ti intay panagibasa ti pagkasalitaan ni Ofelia. Ni Ofelia, nga gawawa ti pamatig ti may sangina. Ape nga ta, taluda nga kakabsat, isunayang ti madlaw na nga, na isang salumina. Gabot sa ano nga marik na ti pamatig ti may sangina. Kasopadi, hindi nag-asawa kadadaan ti katugangan nga babae. Ito na lang ta. Nagsakit nga papanunutan. Basta dangdangin ka, nagbibuya kayo, happy watching nga na kayo. No, saan nyo pa yun i-share? Please share this program. Tayin tayon iruging ibasa ti pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga Ophelia. From Baguio City to Burito, Ilocos Norte. Liblibas tayo nga kami, so nagtigtigab tayo. Thank you, Mami. Inay mas nga inabraw nga marunggay nga nalaukan iti native nga manok. Istamatan ti itlog ti native nga manok. Thank you. Dahil ti breakfast tayo. Sagudahin nga rin ti surat ni pagkayam tayo nga Ophelia. Kung na ito ay pagkayam eh. Dear Manong Nemi, kunada Manong Nemi nga ti ina ket ibat pateg na ti anak. Ti ina ket dinan tupulos laksiden ti anak na. Napiyapay nga ti anak, ti bang laksid iti ina. No pe kunada Manong Nemi ore kasano anyaman ti mapaspasamak ti ina ket inan turata. Gabot ti ina Manong Nemi ket isu iti nanginaw nang karga. Ken kastamten nangipusta ti kakaisuna ti biyag na tapnulaeng may pasngay ti may sangana. Para ita nga utang nga ni baganakem ket Santo Apolos nga masumpakan ko na. Mapin nga ta Manong Nemi bayat ti panagdakkel ko siyak pulos. Narik na iti pamateg ken dungo ti may sangayna. Salsalutsudek kini nanang Manong Nemi no anakdak kuno saan. Ngem siyak laeng ti babae kada kami nga talong nga kakabsat, duwa nga lalaki dagiti inauna ket siyak nga murdek ti babae. Kaing-ingas ko ni nanang Manong Nemi. Ni mapay.
nga awang pulos ti mariknak, nga dungo ken pamateg na. Napya ko mamet, no saan ko makita ken marikna. Anadang idungdungan naman nung nemi di kiti duwang lalaki kakapsat ko. Nung gumatang iti arwaten da, isudalay nga duwang. Ket siyak manong nemi. Mapan agara ka kitay nagalusan di kiti kabagyan mi nga namnamaan na nga umanay kaniya. No lamsak tagsa umanong nemi jak pay pulos ng isibro. Ultimo nga sapatos, medyas, ultimo manong nemi nga panty. Pati panty manong nemi kita segundo mano. No trabaho mat manong nemi di adamo kung dagtagibalay insuro na tapno di kastakit siyak kanon ti mga ramid tagdalos taglaba tagluto yan namin na kapag ta siyak ti babae rumbeng unay nga siyak iti assistant na nagtagibalay karpintero laeng ni tatang manong nemi irinto tininanang ket komporme ti mamalin na nga itulong pamatao di ti kwarta. Idagbasa kami, manong nemi, adado ti balon, dagiti kakamsat kong imitis siya. Almost ang pekit itad na kanya. Magmagnakalatan, napiyapay ng exercise mo. Ano kumapay manong nemi, ti maitad. Ano kumapay ti exercise nga magana kita. Nakasapsapa kag trabaho, ag talos, ag kaykay, ag luto. Di pala umanay neta kapag lang atak manong name. Sakto ba rin magmagna, mapanagbasa. Idin to taglugan, ag tricycle, dagiti kakabsat ko. Salsalod sudak met kinitatang manong name nyo. Apay, kastoy ti parang tratar ni nanang kanyak. Tanong salud sudak kaninanang. Iba nga naman nga, isot nang ipultit kanya. Ako na isong araw, nagnak-nakam ka, agtong pagkakaribiling ko, agtrabaho ka, tapno adamat pakiranudan ken ka. Iti pa nangipustak ti biyag ko nga nangipultit kang ka. Nang tagibigan ka. Itata kabayla mong tagtrabaho siya, trabaho ka. Para kanyak, para ka na kami. Apay nga ito kasi siya lang tagtrabaho lang. Masamad nga tumulong di kita kakabsat ko. Lalaki di kita kakabsat mo. Kasi ka di babae. O ni Martin. Gabot na babae ako. Katuan, sino ka man? Di kita kakabsat ko mo. Matagloto nga lalaki. So nagdalaos, iso naglaba. Sika, gabot siya kat babae. Apay nga, di kita dumang nga, agkakabsat ka nagtitinulong. Saan ka nagreklamo, pay? Napiyamang ka, at hanggang pungutan, sa katungpaan, sa kakadalan. Ngayon kabutan mo, kumantan manon name iti mga kalintigahan na, iti kalintigak, mga ilaban ti kalintigak. Maramanak dagiti kudut ni nanang manon name. Maramanak dagiti pungot ni nanang. Maramanak dagiti sipat. Baot ni nanang. Agkat katawan tumat dagiti kakabsat ko nga lalaki manong be, sika kami nakatagtang iti olom sa agtungpal nga dagos eta nadusa ka nagsangsagit ka. Bukas na nga nadaning tatang manong nemi na siyat man dinanang kanya. Ngimno awan, sus, kasla sa anak nga anak. Kasla sa anak akabsat manong nemi no apay. Ang salsalot sudak latamit mo ka kinitatang manong nemi tang. Apay na. Nagrigat kayo tagbaling nga anak nga babae siya. Apa ko ang tigas ta? Gabot na, sakmatan ti katulungan ni nanang nagkistiman iti balay. Anak, pagyamanan kita dati isura ka nanang mo. Tima di, kahit no saan na ka nga isuro. Ta ito no, dumakil ka kahit di naka-insuro ti inam, pabasulun ti inam. Ito nag-asawa ka kahit di mo kaya amo tagluto, di mo magdalos, di mo maglaba. Panang ipakita ka din ng nanang, di panang isuro na kanya. Kung na. Panang ipakita ka din ng nanang, di pamatig na kanya, di panang tagabo na kanya. Anak, saan nga panang tagabot kasi? Ay, panang tulong mo kayong kuha na. Panagbaling nga na siya, ka natudyo nga anak. Tang, panang ipatig ka din ni nanang kanya, nukas ta nga, gumatang ti arwaten damanong ko. Katsanak ng katangan. Mapanagsapol ka lagi nag-aalusan, lagi kabagyan tayo, nga para kanya. Sa anak pa nga nang isibro tatang. Anak, anang amin ko ng nanang mo. Duwakkel ka madlago na.
mataklam tumala nagdibado nga magatang mo. Di pala ko mga ka lagi nag-alalusan ko na. Apa nga damanong, kung tumakal naman. Anak, tang, sino ti amak? Agad siya, kasi sino kuma? Sino Martina? Kinanang mo Apa nga kasi ito ba pangakan niya? Kananos ka anak ko. Bamta ka salita to rin nanang mo tapno baliwan na ti parang tartar na ka. Mo noon nga naggraduar ti elementarya, di kakabsat ko sa dalag high school. Hindi, maggraduar ak maten ti elementarya manong nemi. Saan ka nang basbasa? Nanang, apay, nagasawa kang tumitlaay nga Serbina. Nanang pang-aso yung maten na Uri aramidag ti amin parang tagabo yung kanyak basta pagbasahin na ka. Uri high school laing. Ando nang makapaggraduar ko ti high school. Makamuak to ti biyag ko. Ana, takunam. Kahit mo sa unin to makapaggraduar ka ti high school, papanam. Papanak to nagsabol ti trabaho. Pumanaw ka dito balay. Panawon na kami. Uwanan utang mo na yung baganakem. Hinahanang may. Hindi kayo maawatan. Abi nga di mo kakam na awatan. Iso nga ron gagapo ng sika ka babae nga anak me. Sika iti agistiman dito yung balay. Tapos kasta matulungan ni tatang mo ng trabaho. Serbi na kung mga patakkilang ka, kung susuruan ka na iti aramid ti balay, nung pumanaw ka matlaan. Kasta ka di kayong ti babae. Abi nga rin kayo nang. Kasta ka di tinararamid di kiti parents nyo. Nalulukin lola. Nga pa yung amon sa ayanda. Natagabo kay kadi. Iso nga siya kitbalbalsan nyo met. Siya tibaging balsan nyo kiti parang tagabo ta kara kayo. Ano man na sa om? Siya gaman ka saan ka matungpa, saan ka mapungot, saan ka makidel. Naramanak na kita nanang. Kahit doon nayurak nga eh. Natang kit ko ulom. Awalan ka utang nga na baganakem. Ano kung tibagbagayo nga utang ko na baganakem. Di pa lagi pasangay ko keng ka. Di ba nang tagibig keng ka? Rumbay o nagsumapak ka. Kasta ka din nga tibagbagayo ka na manong ko. Kahit nasa mali na lalaki na. Hindi kayo maawatan nanang. Gabot ubing ka pa eh. Saan mo pala nga maawatan? Naganos pala na panunod mo. Nagbasa akmat lang ti high school manong nemi. Ngam talaga marigata na. Kabutaw brak amin manong nemi. Tumulong mo't ngagpeso ni nanang nga mapanagtrabaho ang mangged. Kat masapak nga agreeing, malpas kundo ti amin-aminin, kalpasan na, inaktumata ng basa. Ngam tayo na akong manong nemi. Ani, sintabo kat awan ti iteda nga masapul ko sa pulak. Ni tatang manong nemi ti pangimagbagaak. Sumat no kati mangted. Umapabalak aray kakabsat ko manong nemi gabota. Napintas. Iti panang ipaay ni nanang kadakwada. Iti para kadakwada. Siyak lang ti saan. Takunakon manong nemi kasla sa anak nga anak ni nanang. Iti nagraduaran ni Manong John nga inauna manong nemi. Yung karigatan da pinag-college. Basta mo ten kinamanong Juju, nga manong nga kinting nga. Ikarkarigatan, dananang gintatang, mamag-college kang kuwana. Wano kadakwada. Ngayon midaadan, iti third year college, manong name ni Manong John, nangiyawin iti babae nga masikong. Basta una iti managbarmari Joseph ni Nanang, kasama tayo kinitatang, manarot mamalinda. Sayang, nagitigastos, kinastos ni Manong John, nga nagbasa. Gabot ang nagtinag, ang nag-asawa mitlaeng, nga sumusurot kanitata nga mapanagkaripintero. Kasalamat na ginawa ng Juju, manong Nemi, ng asawa nga din na oras. Ito nagraduarak pa din high school. Nang, nagbasa ako mamati college. Kasi siya pa tinaramin din na kaabsab mo, dinakarkaro ka. Baka agpasikog ka kit sumangpat kan tumat ti balay ti namasikog ka. Walang ganas ka na kayo. Saan kong itong haramidin na tananan? Ay, pulos. Diyak kayat. Agtalinad ka dito balay. Ang kasagistimar, kalaginas ka ng asimarem. Kat agtrabaho kang pagdatang mo. Hanapin nga root pang serbihan nyo, sweldo yo.
O, matindi kiti kakapsat ko. Tadamat yung pamilyada. Si siyak lang yan tinabati nanang. Siya ko matibang ibukbukan nyo ti amin tapno makapagredwarak. Napya lang nga siyak ng purutik ta gredwar. Ay, dola amin. Manang nemi kasta nga rod tinapasama. Agtal na edak dito balay na siyak ti pa nakatagabo. O anti wayak manong nemi. Hanggang ti may isang aldaw manong nemi pinasyarnak ti kasinsin ko nga ni Sita. Oh, kasin, kosta? Stoy. Mga baleta na pintas ka madlata. Kaslawan ng pasakbahan, namnamak eh. Nakapupuwak lang ito di balay. No kaya't mo agad agkuyog ta. Yandahan ka nagbakasyon na. Nagkapamaya, kanya Bagyo. Nagtrabaho ko sa dyan. Nagtrabaho ko sa dyan. Sales lady. Iti may isang amol. Di kas nandumat isa ka sa dyan. Ada na kon kaduak ng kasera. Di ada katulungan kang bayad kasera. Baka sanda ka panubusan eh. Di aglibas ka. Labing mindas nagwaywayas ka. Tapno di kas takat maramid mo ti kayat mo. Di kas ano no, may sagma ka. Ano na may sagma? Ang mga no. At damat laking ka nga mga ramid ti bukod moag-asap. Amumot ti madi, amumot ti na siyat. Ano kay kayat mo, madi mo na siyat. Diyan siyat ha. Di isa't surudan. Pinadas ko marang nemi iti nagpakada kada tatang kininanang. Kayat ni tatang yung sana kayat ni nanang. Huh! Asino nga tagis marang tito balay? Bakit? At datamat nga tinulong. Lumakaringan tan bigat. Tinulong tan sakbay nga mapantag trabaho. Yung kasumrek di karinderya, ang mga anak ko na karpintero. Napya kumamit no binulan nga mga ipawit. No adda masweldo na. Baka bukbukudan na. Dapat lang gurnong para ti masakbayan na. Uno saan ang trabaho, tayo tulo ng tagbasa. Basta dya kayat. Padasem ti pumanaw. Laksidin ka. Nanang, ano to kanayo? Laksidin ka kaunak. Baka idadalnakam ko kit dalpas na ko ng linaksid. Nataggan kan, natagsit kan, kabot na takkel kan, balasang kan, kabayla mo tagbibag-seksi ka? O kanang katuutang nga ni bagarakim. Salut-sudak manin kada kayo, nanang. Ano nita? Siya, impas nga idak ka di? Kit namin ano matayang sinong bata keng ka? Nga siyak tinanginaw nga ng karga keng ka, siyak tinang iposta, at kakaiso ng biyag ko, tapos nulaing may pultit ka. Siyak tinang taghibig keng ka, nagtaraon ka, di baraw kong ko. Papay nga nga slawan tumarik na kapang batigyo. Doon na aming style mo. Nusan ka kumaipatpateg, pinagpanaw ka kuman, nusan ka kumaipatpateg. Di ka kumasinusurwan nga nagtrabaho. Pinangtagaboy yung kanyak tigas dyan. Natagsa ka talaga tanak mo. Pungot-pungotan ka na. Ay, baka mo, sulitan. Anak, no talaga interesado ka nga mapan makigasang-gasat, karbangam data. Sige tangga, manak. Awan ti pagdanagan nyo, nanang. Bayadak ti utang. Utang ko kada kayo. No danton pagsapulak. Ipauitang ito. Dapat lang! Simuro kang rod manong nemi kani kasinsing ko asita, kat simre ka sales lady, iti may isang department store iti mall, iti Baguio City. Kat no kasta nga bakasyon, manong nemi day off mi agpadpadag ang kasinsin, kasi di pasyar na ko na, iti Baguio. Oo, may pasyar ko. Huwag gaya man niya. Kakaiso nga day off ta nga doa, pasyar na ko na. Sige, tayo di umaya ko iti Baguio, diretso. Nagtrabaho ako.
Kaya iti mo makapasyar kami. No, katakdirek lang kami. Entertain ka na iti customer. No, gawid ako na so. Medyo ipasyar ko. Nga maging galang iti mall. Una sa agad, sa paag iti sumrag. Tapos pala kung dawa kong agpasyar. Kam ka rin na pimintas nga pasyat ti Bagyo. Ipasyar na. O sige nga. Sige na indan. Buhayin manong naming pasyar na ti kasinsin ko. Kat siyempre. Mamangik ko idi nga napindas ti Bagyo. Alamalak si ti Clema nga nalamiis manong nami. Ado pwede kit na pipindas nga mapaspasyar. Dagiti park, Moorharm Park, kaya Mines View. Kaya daduma pa yung manong name. Napadasa kami, nagsakay ti bangka, nagbisikleta, nagsakay ti kabalyo. Naging ka manong name, hanapan kami kadagiti paglakwan, kadagiti Baguio Products. At may sabakit manong name nga simbabat kanya. Ano ay neng, gumatanggan natin, kilako, neng, ay, nato napinta sa kalugong. Nato niya bandana. Ay, kanito sweater, katapnahan ka malamin. Kanado. Napipinas na kito yung lako niya, nana. Naggatangan nyo. Ano, saan ko ginatang na kito? Isakta ng gansilyo. Nalinga ang gansilyo. Dito man kalugong. Nagmayat. Kanito pa yung sweater. Ginansin yung natin sweater. Kasapulam ti sweater kapag nalabis dito Bagyo. Manong nemi, diyan mo no, kasta nga talaga, ti panang tratar, dati nga bakit, kadagiti customer na. Noore nala, iyarako. Kaya nagpinas na ti sweater mo, may bagay ka. Kaya inarako na. Nagyamanak na. Kasi nga talaga ti parang trataryo nga nagiti customeryo. No, panakaanak yo kat agbalin ka niya ina. No, mat kasadar yo kat baka agbalin nga kapsat yo. Ado lagi ti malakwan yo nana, kapag napindas ti panang trataryo ka nagiti customeryo. Awan namin anak ko nga babae. Ada anak ko kakaisunang yung lalaki. Sana sapa ka na balo. Kasta. Dahil papaos kayo madanti anak ng babae. So nga dagdag di anak ko ang asawan tapos ada manugang ko. Basta gaya. Mano amin nga orda nana. Ilaklakakan kan. Kabuta. Naasa na ka dagos tirik nakkan ka. Anong naga mo? Ophelia, nana. Ay, sakban niya ng Sabel. Manong namidak kita kami kinisita, tapos nagsina ka mga rod. Nagado ka ginatang mo. Sus! Nung di kita kuma. Ginansilyo. Ganoon, maglakod dito sa produkto. Nakasarita kami mo dyan naglako, iso ka nung naggansilyo. Bakit? Yung painanat bagi na kanya. Saan mo mas masamag ka. Mas lag ka nagpapaos ti ina. Amo man ti istorya ti biyag ko kasi na. Amo, iti i-plus-plus na radya ka bakit? Iti inted na kanya ka sweater. Nilako na kanya ka sweater. Nga medyo inyarakop na. Kasladamok pa lang nga mga rakop kanya nga may isang ina. Tila. Agpapaos ka lang. Nga butas mo nga talaga narik na ti pamatig dinanang mo. Ito na minsan manin manong naming bakasyon, day off ko. Sinulo kong tinapan manong naming amok magtin ti papapanak. Napanak manin manong naming sana kagumatangan ta nagkagatang ako. Nana, kumusta kayo? Hi, Ophelia! Gumatang nga manin. Saan ni Nana? Kabuta, nakagatang akmat idin. Apa nga rin ganda ka to. Umakitulungan naglako. Ay, susam. Alamang nga rin. Abi nga nga di ka mga kadbayo, ay kayak ure siya. Ay, huwag kayam. Ada dyan anak ko, yam ang buka. Ito yan, adala bigit na panaginatang. Ang sublin tumad na dito. Sa batim nga rin data, customer sa daem. Nana, gumatang ito yan. Ito yun. Lapsan nakbat manong. Nga madaduwa nga lalaki manong naming ha. Madlaw mga turista. Hello sir, good morning. Dito sir, gumatang ito. Wow.
Maloko mat ida, no lalaki ba nung name iti umahay? Maloko ko ida. Aging gaman nung name ngayon simang pweten ti maga ni Nana Sabel nga anak na. Dahito ti anak ko. Anak. Dati pagmagakan nga. Ay. Ni Ophelia. Isumit ni Marlon. Ti kakaso ng anak ko. Manong nemi. Di mo malagip tagalamano ngam nagpinarang kami. Gusto kayo ni pagmagakanyang ni nanang ko. Nga naman muna ka customer. Hanapintas. Kasi kakano ti kayat nga para kanya. Ay. Asahan na kamay kari. Api ko naman saan kamay kari. High school graduate ak lang. Sales lady active. Ininto si kagit. Yeah. Pinaadalnak ni nanang ko. Mga opisina ak. Pinaadalnak ni nanang ko. Babay na di pa naggansilyo na. Kahit pa naglako na ka nagitoy. Nga produkto na. Kahit na kanon nga gasawa ak. Kahit na kanon nga dapo ko na. Kahit abay hindi ka gasawa. O man pa yung asawa ak. Yung girlfriend mo. Mahampay. Imposible. Gabot na nagwapo ka, men. Awan pa ka talaga. Tinakariknak tayat. Kada kito lang mariknak. E di ba nakakita kang kaobilya? Injay, iso pala parang injay naman, nung nemi nakulap na, kat nagraip na kinakulap na. Dahito ka dito na ikari. Iso nga ta. Sabay ko man ta sa anak to nagsagabo ka po kinaayan. Ganon ko na kitinakim ko manong nemi kabayatan na nga nagraip pa lang di nakulap mi kan napagkat ti parang titong galmay sa karaan. Oy, gusto na dahil tangin atong customer. Ana, agtulag kayo ta, pagtulagan yung tikasaryo, tapos di kas takatadan tumatan apukok no agramin kita apukok. Naalo na ti cellphone number ko manong nemi manipulidin binigat nga good morning kanyak. Rinabi manong nemi nga kasasarita na, sasarita kami, hindato nanti panagayat na kanya, kad tunggal day off ko. Ikarigata naman manong nemi tag bakasyon. Iti pisina da. Tapos nison may sumua manong nemi iti kaduwak nagpaspasyar. Nasladan nagkinaawatan na kiti puso mi manong nemi. Ado na kita parang picture mi, selfie, kung saan kita, no adang kaduwami, nagpaspasyar, itad ko ti cellphone ko, saka magpapicture. Dahil na kiti kundaway, nga irakos ko ti takyag ko, ti aba, ti sikat na. Ado na kiti kundaway, nga dinagkat ti ulo mi, ti rupay. Naging gayt na minsan, manong na mi pa nagpaspasyar mi manin. Tunano ako na na. Nasa di pa ilang ibaga kang I love you too? Obvious ba? Kahit ko mangigamis mo. I love you, Amelia. I love you, Marlon. Iti mo ano ang gandaway, manong naming nga naramanak, tinambara ang bibigti may isang lalaki. Uwain manong naming. Adan na kinaawatan, ti puso mi, kini Marlon, katkalpasan day ta, intultuloy mo lang tamanin, manong nemi, ti panagkuyog binukasta nga day off ko, kat day off naman. Oy, damadlaw ko kayong kakasin. Ano jay? Manipod ba't idinanubyo mo ni Marlon? Dinak ba't nanawis nga siya tika dumang paspasyat? Kasano kat siyempre, nagbarino ka na crowd din, ano? No, adda ka chaperon. Ikit, adaman boyfriend mo, dahil nakita kuyog. Nagsina kami siya. Tapay man. Takasano, samad la sisyak. Kat ni Marlon, patsem ka din nga, siksika laeng. Mamahati akan sisyak laeng kasi. Eh, nagkasat ka no kasta kasi. Anong gayam? Saan nga tumutawag ni nanang mo? Man, tumawag no kasta ka, dagdagan na ka mangipawit. Mabay iba po ito mida. Tamno masaw ni nanang. Babaa mo. Adamat trabaho na. Sa umatin serbyanda. At umatin di kaduwada di balayo. Datangamin di. Ingkarik kadakwada kininanang. Hindi ako mamatbatit kwartam. Damit Tapos ang kumat ngayon amin.
Jagudot suldo, iba't patulod ko. Nasakti si kakasin saan? Bukudak. Ada ka di nga rin impapain ni nanang muking ka? Idinto ta, idi agbasbasa ka pa ilang elementarya kat pagpagnain na ka. Hanak ikat di pagpletem. Wala nagbasbasa ka di high school. Ni tatang mo di mang bandat kay kat kwartam. Hanga ni nanang mo, han? Isot istoryam. Tabnaw ako ng nanang ko. Baba amon. Ako mati parek nanak ka, pamatig. Hanga bale. Amo ko latamat ngo, bigbigan ti utang ko na yung maganakim king kuwana. Idi parang ipusta na ti biyag na, anang ipasangay kanya. Aging gama nung naming enjayan ni Marlon ti pa nagkalay sa amin. Sana ka nung napagkadkad ba nung nemi? Takahit kumaten nagpamilya. Oy, tadamat ng tsak napupuutan, ngatanlong atawin ko dito Baguio. Kadga po, tatalagang enjayan ng tikalay sa nung nemi, tanakasaganan, siyempre. Masapo lang ngayon mamuk, suna ka nagitinagannak kanyak. Tapno, makunamat lang ang respeto ka na kuwana. Nagkuyog kami manong nemi nga nagawin dito Ilocos. Nakiktot na tatang kininanang ni sumangpet ang nakaduwak. Ha? Ita ka ba nagbakasyon ka? Di ba nagbakasyon mo? Nakadwa mo nga agbaling nga sawak na nang. Tatang, ni Marlon. Marlon, natatang kininanang. Nagmanok man kita kayo, tatang, nanang. Tinipay ni nanang, ti ima ni Marlon. Nakiktotak. Nang, api kasi siya, ala na. Ay, siya nga lalaki. Talaga ka di nga nakasagana ka mga sawat anak ko? Wala na. May karim ka di? Nga binulan ka mangtid kayo? Nanang, kastak ko na yun. Dapat lang Hamo pa nga na ituloy. Basapol nga orin na asawa mo, ituloy mo latak. Iti agpawit. Tapos ka sakit mamayadam, ti utang mo na yung baganakim. Bakit? Saan ka di ka nakasata? Ay, anawain. Mas isot mo na. Na talagang ipat-patig mo anak ko. Itong maalam ti biling ko. Kondisyon, ha? Binulang ng pawit kayo. Baga, tatagasawa na ito anak ko, nga awanan ti may pawit na. Hanga, eska palaga, hanga, alabay na, no, para pambar na, tayo palagasawa na, kat awan bibiyang na kami. Pasensya ka, Norman. Tang, saan kami nagbibayag? Intan, Marlon? Ay, pagkapawan ako, kita mangang kayo dito, Ano, nanang? Ophelia, pasensya mo lang ni nanang mo. Tang, pakamong kayo tulatan nung anya nga, aldaw ti kalay sa amin. Susapo. No saan nga umay ni nanang, okay lang. Basta adda kay tatang. Dada kami nitadalan mi marong name, agsubli ti Baguio. Pasensya ako man ni nanang ko, So tawag ka ni nanang mo. Sila sana ka pala mamati. Kahit mo sawan, manipo di imay ka di Baguio, nagtrabaho. Ipapuitan ni nanang mo. Kasta kami tim. Tulag mi di. Nasking ka nung agbayad at tiutang ko na yung baganakin ng kuhana. Kinapuno na malun kat. Tsak pinarik nati, panangipatag ni nanang ko kanya. Napiyapin ni nanang mo. Taim pa inana, tibagi na kanya. No pa'y kunana nga, mailiw nga madaan til babaeng anak. Nadungo ni nanang kanya. Awanit sa pulik pa Uri no nagbaling nga sa pang anak balo. Isot pa nakainakin pa nakamak. Babanti pa naggansilyo na. Panaglako na. Napagturpos na. Kahit ko, ngayon to nung nagkasawatan, nagsardeng to, naglako ka ng gansilyo. Kapay ko magsardeng. Baka, agsakit isunan na isardeng na tubrana. E di maangay ti kalay sa amin manunemi ni Marlon nilaing tatang timay. Ito talaga nga saan nga kinayat ni nanang ka nung manunemi timay. Kaputi ka siya ka nung impakitak. Nga bigla nga nag-walk out kami kini Marlon ka nung nemi ka di
ngay sa sarong karmi katakwada. Nalpas, ti seremonya, naangay ti reception, ti may isang restaurant, manong nami. Sumagmanulang dagiti ng anak kada kami. Dagiti partido ni Marlon. Yan yung amok siyempre, dagiti agabalayan. Balo kahim na balayan. Undang. Apay, kurusan na tayo, kaya damat din nanang. Anak, sana kong nga baybayag. Gawin ako. Lang, tumawag lang kada kayo, no? Mo, kahit kut bang umusta kada kayo. Tawagan ba't ni nanang mo. Ngayon saan kong nga rami din, nagpawitan, asawa ko din. Kita dalat kang anak. Parang kiti ni nanang, Kaya kiti papawit ko di, for how many years? Di mamong at suga, mading ambisyo di namin. Hindi kayo itong sundan. Manugal, sugadura, tinam. So, pangipipanan. Pasensya ka na kinalang mo, ha? Amok ka mani po didi, ka talaga nga iliwam, ti pambantig ti may sa ngayon. Siyempre, manong nemi, nyawid nak ni Marlon iti balayda. Gagangay lang ti balayda, manong nemi. At iti bakras ti bantay, nakaamamak. Nang, pasensya ka na ti balay mi. Basit laeng nam na ornos. Dagiti kortina. Nakapimbindas di ba nakaramid na? Duwa laeng ti kwarto. Apagbagiso. Kwartok da ita. Kwarto yung agasawa da ito. Amin-amin nga gamit dito eh. Gansilyo. Moy, amin tinaggansilyo dito eh. Supot tipungan. At dapay na gansilyo nga ulas. Naglangga ka ng gansilyo, nanang. Anak, nakaragrag sa kaklaw na eh. Tapay mat, nanang. Siyempre, ada nasawa ti anak ko. May sapay na pinasakaskan ka, nakasaysayaat ka. Iba't patay ka ang pelihan. Kas may isa nga anak ko, kan asawa ti anak ko. Numanan anak ko, panak manong naimi ti katugangan. Nagkamanak nanang. Uri katugangan kayo. Nganda kayo ti mga iparparik nati, pamatig kan dungo ti may isang ina. Nga nabayag ko nga ililiwan. Kas nagarot ti istorya kanyak ti anak ko. Ngayon istorya mo kano kayang kuana. Nga na, hindi na pag ilokos nga nagbakasyon nga niyam among ti anak ko kadak naghanak kang kasi dito napasama. Ngayon pakita ti inam. Mas dawa ka rin nanang. Ada kasi ka din ina. Ay na, kanya-kanyang matugali anak. Oh, anak. Saan ka anggal alumiim? Miyembro ka ti pamilya. Kanimbilang ka nga talagang nga anak ko. Wow, muntiwag dalagan yun nanang. Kasi na itaklang ang makarik na. Ito kung kunada nga dungo ti may isang ina. Intuloy ko matlang ti nagtrabaho manong nami ka-sales lady. At nung kasta nga rumor kam ti bigat iti asawak ag kalugang kam siyempre da kotsena. Ito agas na iti mall sa mapan mga opisina. Mamamanlatahag lang ko manong nami. Ti katugangak nga ni Nanang Sabel. Nga masapsapang agawid ta agistimar manong nami iti para kada kami. Nasapag matagawid manong nami at nutulungan kiso ng agluto. Amo ka paboritom da ito anak. So nga linutok para kayang ka. Para kada tayo nanang. Ngayon paboritom. Paborito ka talaga. Kaya ni Soro dakto man. Among man tagluto di kastoy ang awan ti kastiluto yun nanang. Ayun, isuro kanto. Anong nemi amin nga namnamaan ti katuganga ka magustuhak. Kat itid na kanya. Noon niya dagiti sa angin na ramid ni nanang ko nanang kat araramidan nyo. Gamutag papausak karon nga madaan ti anak nga babae nga talaga. Nagpapausak ba? Ito itong tipudpud nung ina. Anak, ori saan nga siya tipud nung inam. Ibilag ka nga, nagtawad ka niya. Baka madlaw mo nga, datapin asikasuhin ka ng ti anak ko. Gabuta lalaki ti anak yo. Muna, kat sa bali lang, ti babaya talaga.
Numanin tumawag kanyak ti pudno nga inak manon name. Oh, tuno ba nagpawit mo? Kuna lang. Nang, I'm sorry. Wala nga tamat na nagiting pangpawit ka kada kayo. At dan pamilyak nan. So nga, ang kayo nga magnamnama kanyak. Kawalan ka na ti utang nga ni baganakam. Hamok na kumakasta. Pinisit ka la kuman, idadda ka ti tiyang ko. Wala ti palang ugali yun nga ina. Ito nga nga ta nga maamiris yun ti bidyot yun nanang. Ano kami ito nga magbagam? Sakman na at aramidin nyo kastoy. Di ka kakabsat ko nga lalaki tawagan nyo kasi nga daw-dawatan nila. Sa bali na ata lalaki da. Ninanang mo. Hindi nag-asawa kayong kinitatang, daw-dawatan na kayo ka, di nagdakanak ka ka. Di mat nakasungmat man. Nang, di ko may tulog nga mapukaw ti respeto ka na kayo. Di ko may tulog nga malipatan kayo nga takay tipod nung inak. Narik na akong tipod nung apamatig ti may isang ina. Iti katugangan. Imagine nanan, hampay nga isot pod nung inak, nga mariknak ti dungo, ken pamatig ti pod nung inak, manipod ken kuana. Saan ko nang intal talag na tawag na manon nami, taon madlat na pinda sa panakisarita na kanya. Aging gangad dan nagpitpitik isaklot ko kat kastaon iti nagsak ni Marlon na naroon na ti katugangak manon nemi di mamuan na. Agan anot ka anak. Para iti apo ko ken para ken ka. Wanang awan pagdanagan nyo mga sila po Diyos. Ipasagayin ko nga sa salon at ti apo ko yun. Iti madlawan ti tiyan ko manon nemi. Masablo mo itong agbakasyonak. Tamad din ang damasik ko nga sales lady manon. Iti pa nagbakasyon ko, manong nemi, tultulong ang tikatugang ngaglako. At malakuan mi manong nemi no daa. Nagasat na apo ko ka. Ay na. Di kahit nangasawan, agad silyo ak tumanan, kapata maibos mat na gito ya, nagad silyo nga lako. Buy-buyak manong nemi, di pa nagad silyo na nakaalis to, nakalala eh. Nakalalain ka nga talaga, nana. Awan, kahit mo to susuruan ka. Awan, interest ko ka na ito, nana. Nanang. Aging ka kayong pas ngay ko, manon name ni Marlon Jr. Kaya di mabaling ko na panawan, manon name ni Nanang, iti mga iwan, kenima Jr. Itugtugod na pa yun, manong name idi. Mabalin ng karga iti stroller. Itugtugot na ba yun manong name no kasta mapanaglako iti pwesto na iti Mines View. Nanang, baka marigatan kayo, baka babaybayan nyo ni Junior. Ay, saan ko may bayan ti apo ko? Isukit tigas-gasat ko Tanong kasta makita la, arakin da, naging turista, kaya nakasasalita da. Pambaran na batan gumatang iso nga mayan, gas-gasat tayo ni Junior. Naging nga na yun pa iti anak may manong name ni Curly. Babae. Gusto nan ti duha. Marlon? Dakin ka. No, kumamabalin, may sapay. Gusto nan ti duha. Baka barigata ni nanang mo. Ni nanang nga mga iwan. Basta nagsubli na sa trabaho. Ano nga tanong? Saan ka ito nagsusubli? Si ka mismo ti mga iwan ka nagitan nagta. At naman ni Lola da. Nakadungdungo ni Lola da, ni nanang mo. Oray pa'y. Ang napimbinas na si Kamat ang makasikaso ka nakwada. Manong nemi pinanunod ko. Pumat kami ng peso. Di ba? Inil-iliw mo ti pamatig ti may sa ngayon. Namsa mo na oray ka ni nanang mo. No di ka ni nanang ko tinakaorayam. Oh, di mo itulog. At adda nga sa asidiktirik nada. Kinilula da, ngamiti si kamis mo. Nagbaling ka ang problema, tinam. Kit saan kumamat ka mabaling na ang problema da kita nagta. Iti pa na nga si kasong kadakwala. Mawatan ka, Marlon. So, when? Siya ti mga si kasong matlang ka kita nagta. Impainak nga talaga ti bagi karagiti anak ko manong name iti jak kayat nga maranasan daw na mapadasan da tinapadasak kajak pulos darig da ti pamatig ti may sapud no ngayon.
So, anang balik na ka na dungo ko na kuwada. Agpadbada nga adlan di kiti anak mi, elementarya, manon nemi, adadamawat ko nga tawag. Ni Tatang. Tang, kamusta kayo anak ko? Bumakasyon ka dito Baguio, tapos makita yun, apo ko yun. Noon niya nga talo sikat bumakasyon. Banyo tang kasarito to ni Marlon. Nagpakasyon kami. Oreta sa anak mo na nagtatrabaho, kasok na kita anak ko. Tulungan kita pa nagbasa na. Kuyog ka mo sa eskwela. Di mo ka di pa kumusta ni nanang mo? Kumusta mo din? Ni nanang? Nabayagan nga na dalit. Hanya? Nadasakit ni nanang? Di niya eh. E di sa aning agtrabaho, sugalat ayan na. Tungit dito, itungit sa dyan. Gabuti ka tutungit, maliplipatan at mangan. Agsakit ti patong na, gabuta. Nakatugaw lang nga ron. Sa ore makaisbo, hanto pala tumakda. Ore mabisin, hanto pala mga. Gani. Naidalitan. Kat, ore no, umay mala sumasarong ka, nagrekapsat ko. Pasaray. Dakay nga ron kumusta mit? Baraklatag trabaho at kasapulan. Sino ang magmatay ka ni nanang noon dakay trabaho? Ano saan na tagmay mesa? Kahit mukha di kasalita ni nanang mo. Ada ti abay ko. Ano orti baga keng kuwana? Dito ni. Ay, nanang? Ophelia. Kumusta kayo? Estoy? Napunuan ako na. So, abay nga, di kayo mapanito yung ospital, tapno may kumpain kayo, tapno mataragang ang laing. Nagabuha kita sa ospital, ang gabuta. May kwartamin, kinitatan mo. Nagsubli ka sa ospital ata. Pawitan ka iti masapulyo. Nabayag nga sa nga nagtimek manang name iti inak. Aging ka nang ko ti sa ibek na. Abay nagsangit kayo. Anak kasangit yo. Nanang? Aging ka manang name ni tatang. Inala na siguro ng cellphone. Tang? Abay, di ba't sumumot ni nanang? Kanapay ka sa sangit. Kaya siya manamukin ko, ana. Mabain siguro kang kanak ko. Kapag di ka tinararamid na kang ka, kat sikapit yung mga kalikagum, iti pa naka-hospital na. Nang mga ipauitak ti kwarta. Isublihin na nalang ti hospital. Nasaritak ti asawak, tatumulong kami. Alang anak. Isubli ka rin na sa ospital, tapos makita ka na laing. Isumadlaing ka, mangibag nga, rumaran, namapisang ko mapalubusan ng doktor. Dagadi kakapsat ko, awan di may tulong da. Basta rin matagsarding da trabaho da. Napiyak ang ganak, tamang opisina at asawa. Ngandigat nga rin kakapsat mo. Padadamit lang nga saan nga nagturpos, dagiti nagbaling asawa da. Sakat sagtatalo dati anak. Sige hardang. Ipanyo na lang sa ospital Uwan anak. Kinasaritak ta sawak manon na may kitim manunggot. Ure ti katugangak. Nagdagpagit ti ati katugangak manon na may tinayon timpawit mo. Ngam kalpasan manon na may tituang alawas. Talagang radyahin ti pagpatinggan ti biyak ni nanang. Gabutin pa ka mo ni tatang manong naming natahin ni nanang. Nagsangsangit ak manong naming di mamuwak. Nga natahin, tipod nung inak. Natayan ni nanang manong naming nga arig na akong pulos timparig na kanyak kapamatig tipod nung anak. Tipod nung ina. Inarakop nagtasawak. Iti panagan anong ugo.
Alala gagangay nga sakit tinakan mo kaputa. Inam nga ron isuna. Kat may sakang anak. Sa nga rin ti kasangit ko launay. Marlon. Diyak pa'y nabuutan inarakop na tinak. Nakas ti pa nangarakop kanyak ni nanang mo. Diyak pa'y nabuutan na pulos ka kinasarita nak itinasiyaat. Doon tigat pasig ka binubungkaw. Diyak pa'y siguro nawagan nak ti anak. Uray tinaudi nga pa nagsalita mi, ti pa nakaamok nga naindalit ni Suna. Nagsalama amak ka mga awag kanyak iti anak. Sa ita, agawid ak sa balay, nga may isang nga nalamis, nga bangkay ti inak, nga dinakman lam arakop, nga ure nga tano arakopet, nalamisan ti magina. Nagkukuyog kami nga rod manong name siya, ti asawak ka nagduangan nak mi, kan ti katugangak manong name nga si Malog manipod bagyo. Ngayon, nakilamay manunemi, di ba nakaimansayag, di na nararakop ko, di kakapsat ko, ni tatang. Sa damdaga ko manunemi, di ka salamat maturog laing inak, kasta ko na yung di ba nagsangsangit ko. Nandiyan ka mo, nurumbing ibagat. Nanang, nagsakitan kay Papanaw. Yak puros na rin ka natin mamatagyo. Kaililiwa ka mamatagyo kanyak. Dadanda manitan. Nga awan ti mauray ko, panang ipatagyo kanyak. Nga mawan ti pagdanagan nyo nanan. Sana ka na imulay, tigurak ka na kayo. No andaman nagbasulan nyo, nabayagan nga pinakawan kayo. Nagpahod kan dito, yaking kadinteng, di ba nakaitabunan, di ba ang kayo ni nanang manunin. Pinalabas kami dito ang aldaw, sakbay nagpakada kami ng umulin dito bagyo. Tapno gawit kami nito. Anak, tang, di may mesa kayo. Kapilita na. Baka mat no, kayo dito nag-asapay, nag-asawa pa eh. Anda mo yata, mabalilat at natakadwa. Sa bakit ang masapul yat kadwayo. Samat nga mabaling narod nga, ibagak iti asawa nga agnaid kam nito eh. Idin tutad jibakada jibagyo. Ti trabaho na. Awan pagdanakin nyo tan. Kakanayin kam to sumarong ka. Uno na kayo to sumarong ka sa jibagyo. Andan nga padpada ni high school, di kiti anak mi manunay mi, idi tadamat madlaw ko, iti katugangan. Iti kasaritak manunay mi ti asawak. O, di ba madlaw mo kininanan mo? Alda. Gagangin tabo makitan. Ubing pa inanan. Kana paragsit. Iso nga narigat na bumakit ko ma. Di ba ko, isingasin kang kuha nang mamanagpatsakap. Ang kanawin kumat nga magbaga. Pasardagan mo nga pa naglako. Sumat ti magbaga. Ang gansilyo, matlata gansilyo. Ano pala problema na katadakaman, tadataman. Amom, no talaga nga na iparwam kini. At may isang tao ti trabaho na aslag sakit mo saan nga trabaho. Aging gaman nung naming nga siya ako na mismo tinakitsarita. Nang, apay, di ka ba naglako? Sampay lang anak. Nagrupot kayo, tagkuya tayo. Wala tayo dati eskwela na kinubing. Papanta, naglako. Hindi ito doktor. Ay, hindi kaya ito doktor. Nang, please. Mayat ka manunusahan, talaga pilitin kayo nga mag-doktor. Manong Nemi, imbaga ti katugangak, ngagsublit-subli ka no isunit ti doktor. Kat, di ka mga ron may kumpain. Babaam na tananak. Kananak ko na doktor, nga sakit yun. Siguro dahil ito tigasat ko. Ano sakit ko sa awan?
Ada cancer ko, anak. Cancer? Amo ka din dito ni Marlon? Sikapin natin mo na ganang bagak. Oh my God. Kinabi nga rin nga takin ito. Abi di ka mapagpaagas. Ang tumala sa Servina. Ninanang matsang kayo mapukawon dinamnama. Mayat kami noon saan. Masapol nga pa. Kumpay kayo sa ospital. Tinawagag ti asawak manunay. May kanibagag ti amin. Kastoon ay matikigtot na. So nga sa mismo, nga isun tinakisarita, iti inana, tapos umanugot, tapos may kumpay nito ospital. Manong nemi kasladyak namnamain. Nagalpasan nga pimusay. Tipod nung nga inak, ket sumarunumit manong nemi ti katugang nga nakanik na at ti pamatig tipod nung nga ina. Oo na imaten. Napukaw ko tipod nung nga inak, nga 80 timparik na kanya kapamatig. Sa ita, mapukaw ko, tikatugang ka nang ipatig kanya. Akaspod nung anak na. Na nakadungdungo ka rin kiti apo ko na manong nemi. Nakasarita mi nga mismo ti doktor na dati gayong na pagpapacheck upan na. Kumarkaro ti kasasaad ti inayo. No pa'y agtumtumarisuna, ngam sigura dali kiti panagliway na. Ngagtumar, tapno saan nga listo nga agwaras ti cancer cell, iti bagina. Nandito kayo sa mga doktor. Stage 4. Ito rin na maipakat amin klase, iti treatment, iti kasta nga sakit. Iyatid dugman ti biyag na, ito sumagmanong alawas bulan. Ngayon, mabantumat lang as jay. Ngay po lang nanti bulod na nga biyag. Igapoy ti daytoy manunemi ken panagtarik kalikagom ti katugangak enrollment iso na ospital. Takas lakay kayat ti bakit manunemi nga magsatan ti anges iti mismo nga uneg ti balay na. Nga titulatan manunemi nga orayan na ti kadeng ti Diyos nga panaka iddepen ti pabelo ti biyag na. Nanang, anak marikrik nayo. Dandanin anak. Hangabale. Napapas kumaten. Di pa nang dungdung kada kayo. Kanagita po ko. Nagsaka ko namatay. Nganak manon, danunen. Di asawak. Ti ama ni Marlon. Ng mamom, na nagragsaka ng matay no. May ikarin kanya, nasa mo nga baybay anji pwesto. Nangyakit yung masawan. Awang pa'y nangala di pwesto, ang paglakwan iti. Ginansilyo, kalugong, sweater, bandana, kanda dumapay. Kaya yung masawan ng ituloy ko din nga pwesto nga glako. Ngaggatang ka rin iti magang kansilyo. Hanggang nga gumatang nga. Susuruan ka nga kansilyo. Inanan mo. Uray na awan interes mo anak. Ngam na ipagpakaasik kang ka. Naragsaka ko nga may sina dito lubong. No adamang tawid. Itinunugya ko. Di ka di ba nagsakan? No. Saalang ni Marlon, ti pagkapuan, iti agsarbi ka na kayo, kanipaay mo, kanigiti anak yo. Adamat agapuken ka. Amo manak, dahil diyan nga negosyok, ti panagkansilyo, kan panaglako. Iso ti, nagkapuan ti panangbabasak, kini Marlon. Okay ka. Habang nga, napigsak pa'y lahing, ken kabailak pa'y lahing, isuro ka nga gansilyo. Hindi na mo manunimi ka talaga nga marigatanak. Ngam ka po, iti ka papilit, ti bakit manunimi, kastoy na, tuladan na. Alan, kastoy. Alan, anak ko, ang interes ka di ah. Awan,
no talagang interesado ka, makasusuro ka. Depende ka tirabi manong name nga ore kam lang puy puyata. Ket nung hasta mabanukan na mangisuro kanya. Ala, tultuli mo na tanak ko taginana ka. Narigat kang makasusuro nanan, aman kaya ang dayta. Kabaylam dayta. Inaramid ko ng amin manong name iti pamuspusan tap na makasusuro kat no kasta makaaramid at kalugo. Nang, ilan nyo man? Okay, tam, ganda nakaaramid ka. Hindi lang damdamo, tinarikat. Ganito talagang masanay kan. Kabailamon. O, sumaruno. Nalaklaka ka rin no, kansilo ka ti bandana. E di nakasusuro ako manong name. Kasla. Kang kanayon maten manong name nga interesado ka kano kasta makariinga kasal sa pulak manin manong name ti paggansiluan taggansilyo nga na dumaten ti panawon ko manong name iti trabaho kang gansilyo nga iti panangasikaso karagitan nako nga mo kay man takadaw data manakam dumaten adamat dumaten ti high school kan maragragsakan mat manong name ti asawak no buyaan nak kasla kininanang na gangansilyo. Nagpaiso manong name. Siya akong ti simublat. Uwahin ti nakarakit nga pwesto ti katugangak na lokatan kat in-display ko manong name di kiti bukod kong gansilyo. Lunokiak maten manong name ti aglako kanag iti gansilyo. Paragsakan ak manano ado di kiti umay gumatang. Nisita manong name nag-asawa kalpasan ti duwato di tinga nag-asawa kam kini Marlon ngem naikamang manong nemi Genovesi ha amano kamat na nagtintinawag kang kinumusta kat nakustuber ko tinaminsan nga aldaw manong nemi oy kasin hay sikat si mumblatan ka na to'y pwesto katugangan naidaritan iti sakit ti katugangan ano yung padawid na kanyang dito sinusuruan na ka naggansilyo. Ka nagpindas gayam si ka. Nakaragragsak, nakakaganas. Kasi lumay sa nga, ay-ayam lang. Recreation. Ang imbas ko mga mapang ka, agpaspas siya, itamol, kung nadaduma pa, nadakdi balag, kakatugaw, gangansilyo, numakakalpasa, nakaragragsak ka. Nadot mapaglako, gumatang ka na. Gansilyo na gito, wala, di katugang nga mahaan. Kukak amin na gito yan. Akit na pintas Di ka malay may dinitaninanang. Nadamag ko. Ngam na iranamot nga isot panaganak ko. Nga. Nataninanang dinapulos na iparik na ti pamatig na kanya. Ang bali at adamat katugang mga natungo. Ti makadakas. Matmatay. Alakas na natin biya. Talagang madanunan ti oras. Aging gadim tengan manong nemi nga insukon ni Nanang Sabel ti biyak na. No kasano ti manakarignak ti ladingit manong nemi ti papatay ti inak nga di nang ipatig kanya. Kaslamas. Maladingit anak launay. Idag kademan ni Nanang Sabel. Alas taunay ti panangarakop ko ken kuwana. Nga awanen tipitik ti pulso na manong nemi. Nasaksakit manin. Ngayon di mabubuhos ti panagyamyaman ko kayang kuha naman ng nemi. Taori saan ngay suti po nung inak ngay mimparig na ti pamatay kad dungo ti may sa ngina. Kad may sa ngalula karagitan na. Kaya patawid na kaniyak manong nemi ti kinalaing na ang kansilyo. No kasano nga jak malipatan ti pudno nga inak nanang maspay ka na kayo. Iba't patag kayo nanang. Nalagi na kayo. When manong nemi apa nga takas ti tibiyang nasalsaludsod ko. Nga daragsak at damat liday. At damay pasnay at damat pumusay. At dada kitag ledingit. Ngayon ko nada manong nemi masapol nga sanguan ti kinapudno. Agmugan ti tao.
nalpas ket nalpasan, agin inana ni nanang, dinanon nan ti asawa naman nung nemi ti lubong ngayon da, naman pa'y nasakit, ngayon maasapol nga awaten ti kinapudno. Awanen ti inak, awanen ti ina, manong nemi ni Marlon nga asawa. Ngayon nagtultuloy ti ragsak mi, manong nemi, kalbasan ti amin. Ti kinadungo, kinapudno, kanyak ti asawak nagtultuloy kasama ti kinapudno ken kuana. Kan kinadungumi kadagiti anak mi manong nemi. Intuloy ko nga ro tinagkansilyo kan nangaglako manong nemi. Kadagiti aldaw nga kaaduna nang narunan ako sa nga summer manong nemi. Adamat tiyempo na manong nemi nga awan ti mapaglakwan. Nang narunan ako sa nga agbagyo aglamis. Ket mabaling kong ipanakkel manong nemi. Nga mabayan, iti panagkansilyo kan panaglakok, at na ipaset iti kwarta nagbanugan ti asawak, nga naaramat iti panagturpos ngagpadpada, dagiti duwa nga anak mi manom name iti kolehyo. Ni Junior, nga may isa nga engineer, ken kastama tayo ni Curly, nga may isa nga accountant. Awang pa asawa, dagiti anak mi manom name, nga madaan-daan iti kayo niya. Kat palubos ti Apo karito nga tawen 2021 isunton ti panagkalaysada Junior ken ni Genevieve nga agbalinto nga manugang mi. Engineer ni Junior itinto ta nurse ni Genevieve. Ti accountant nga ni Girlie nga anak mi manong nemi may samet nga doktor iti nubyo na. Ti asawak manong nemi kahit nakanungot ten tegritiro. Trabaho pa lang para kanata. Ures ang ka ng trabaho. Adamad na di pwestok. Analingak mo ng gansilyo. Kumusta mo tayo naglikapsat mo? Alakit, kaano di umay pa nagbakasyon? Inton kaano mo pa nagbakasyon tayo sa jay. Sudan tulat ang umay dito. Sabi ko tawan di dumdumtengan nga. Nakanapasamang tibiyag tayo. Ophelia. Wen, kadagtagan tan nagit anak ta, tapno aganak da, agasawa dan. Tapno madan tamutin ti apo ko. Dahito nga rin ti pagkasalitak manong nemi, naglasad ka nagitiya. Maglagladinget, iti pupukaw, nagiti patpateg, kante kunak, ngajak narik na ti putpuno apamateg, ti may saputpudno nga ina. No pay kasta, kataon jakmat nangimula ti gurak ang kuana. Nakariknahak ti pudno pamateg numampay sangko pudno ngayon. Nga nakatawid agmat manong nemi iti panagkansilyo ken panaglako kita. Kanig iti nagkansilyo. Sabi ko manong nemi tadamot na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag, kanig iti patag ni dumngeg. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Ophelia. Thank you Ophelia, iting ka pa nagsurat, panangibura ti pagkasalitaam. Umay kam tumaman dita bagyo, tuman gumatang mat, ginansilyo, ya?